Hello guys, ako po si Engineer Balbanero. At ang YouTube channel po natin na to ay naglalaman ng mga diskarte sa buhay, DIY tips. Kung interesado po kayo ay mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. So ayun, magandang araw po sa ating lahat guys. Ito na naman po tayo, nagbabalik po tayo para sa update ng ating DIY incubator. Ngayon nga po ay after 10 days ay makakapag-ilaw na po tayo ng ating sinalang noong March 26 at ngayon ay April 5. Makakapag-ilaw na po tayo. Malalaman na po natin kung ano po ang naging resulta ng ating pagsasalang. Pero bago po natin simulan yan ay kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel ay mag-subscribe na po kayo para po maging updated pa po kayo sa mga susunod kong video. And kung di nyo pa po napapanood yung part 1 ng ating video na to ay ilalagay ko lang po dito ang link para po mapanood nyo po ang ating part 1 kung paano po tayo nagsalang ng ating itlog. Then, yan nga po, ilalabas po natin ng daan-daan yung ating itlog upang mailawan. Ang gamit ko po na ilaw ay ilaw lamang po ng cellphone. Ayan. Sa una po nating itlog ay makikita po natin na may laman na po siya. Ayan, gumagalaw po siya, kulay itim po. Hindi lang po masyadong kita sa ating video, pero sa actual po, makikita po natin na may ugat po yung itlog. At yun po ang sign na nagtuloy po ang pagiging fertile ng itlog nating sinalang. Ayan, sa pangalawa. Sa pangatlo, ay okay pa rin naman po siya. Okay pa din po at meron pa rin po siyang mga ugat. And okay ang air pocket. Yun po ang mahalaga nating malaman. Oh, dito po kitang-kita po natin na nagkaroon ng ugat at nagtuloy ang ating sisiw. Ayan, makikita po nyo na gumagalaw pa po ang ating sisiw. Ayan. Yan po ang resulta ng ating DIY test. DIY incubator. Kaya kung gusto nyo po nang gumawa ng sarili nyong DIY incubator, ay mag-comment lamang po kayo at papakita ko po sa inyo kung paano po tayo gagawa ng mga DIY incubator. Gamit lamang po mga pwedeng basura o patapon na gamit, gagawin po natin incubator. Basta po mag-subscribe, mag-comment po kayo, i-like nyo po ang video na to kung nagustuhan nyo po at gagawa pa po tayo ng maraming incubator tips and about sa Rhode Island Red. Ayan. Okay pa rin po ang ating itlog. Halos lahat po ay meron po yung ugat. Ibig sabihin, maganda po yung sign na yan. Ibig sabihin, nagtuloy yung atin. Ayan. Ito po ang sample na walang similya o hindi nagtuloy po yung ating itlog. Pag siya po ay masyadong clear, walang ugat, ayan, makikita nyo naman po na parang wala na siyang laman sa loob. Pagka ganyan po, ang ginagawa ko po dyan ay inaalis ko na po siya. Binubukod ko na po, hindi ko na po siya binabalik sa incubator natin kasi wala naman na po siyang pag-asa na magtuloy. Parang kayo ng jowa mo. Huwag nyo na ituloy. Charot. Ayun, ganyan lang po. Pagka po tingin nyo wala ng pag-asa, ialis nyo na. Tigil na. Para di umasa. Charot. Ayun lang. Ugot ka pa, oh. Ayan. Yan po ang una nating itlog na walang laman o hindi nagtuloy. Then, sumunod sa kanya ay ayun, ganun pa rin. Wala pa rin siyang laman. Parang may problema ba sa ating incubator? Hindi po natin masasabi kasi po minsan may mga itlog po talaga na hindi nagiging fertile. Kaya hindi po natin pwedeng sisihin yung incubator natin. Lalo na kung hindi nagtutuloy. Minsan sa itlog po may problema kung hindi po natin na ilalagay sa rep kagad. Kasi po yun, nakaka-apekto po yan sa pagiging fertile ng itlog. Kaya po mas mahalaga ilalagay po natin muna siya sa rep kung hindi pa po natin siya isasalang sa incubator. Ayun. Ayan, meron po ulit siyang ugat. Nakikita nyo naman po na may gumagalaw sa loob. Ayan, ang cute. Maganda siyang tingnan, lalo na sa personal. Kaya nakakatuwang gumawa ng sarili natin DIY incubator. Makikita po natin yung output. Diba? Sarap sa feeling nung ganun, sarili mong gawa. Kaya po, kung nagustuhan nyo po itong video na to, mag-subscribe pa po kayo. At i-share ko sa inyo yung mga experience ko sa pag-incubate. Ayan.
Okay pa rin siya. Ayan. Mukhang okay naman na. Sa una po talaga, maraming struggle o marami tayong kailangang matutunan about sa pag-incubate. Tulad ko po, ako po ay panlimang beses ko na nagtatry pero hindi pa rin po ganun kalaganda ang resulta yung kinakalabasan. Pero keep trying pa rin po na may perfect natin yung incubator. Daldal ko, no? Okay lang yan. Share-share lang. Then, ayan, okay pa rin po yung itlog natin. Basta mahalaga po sa itlog ay may magandang air pocket. Yun po yung nakikita nyo sa ilalim na kulay yellow. Na doon po yung hinga ng ating, ayan, kitang-kita dyan sa, ayan po, kitang-kita nyo yung ugat na nagkalat doon sa itlog. Ibig sabihin, buhay na buhay yung ating sisiu sa loob. Then, after 11 days, ayan, papipisa na sila. Hopefully. Siyempre, kaya natin yan. Basta. Then, ayan, ganyan lang po. Sa susunod po nating video, kung gusto nyo pong gumawa ng sarili nyong DIY incubator, mag-comment lamang po kayo. At gagawa po tayo. May balak din po kasi kung gumawa ng bagong incubator para naman sa pag-hatch. Then, gagawa tayo ng mas malaki. Mas malaki yung gagawin ko na incubator. Pinag-iisipan ko po kung sa rep ko siya gagawin o sa ibang bagay. Pero meron na po tayong rep. Lumang rep o sirang rep. Doon ko po gagawin yung next project ko about sa incubator. After na itong pagsasalang ko na to, sinasalang ko po itong mga itlog na to ng libre. Hindi po ako nagpapabayad. Yan. Libre lamang po kasi po hindi naman po tayo ganun kagaling na kailangan magpabayad, di ba? Nagtatry pa lang po tayo. Kaya hindi po natin kailangan magpabayad basta-basta. Yan, makikita po natin na magandang resulta. Sabi nga pagka nagtsatsaga ay may magandang resulta. Kaya tinutuloy ko lang po. Sa una mahirap. Mahirap po yung incubator. Pero pag nagamay na po, yeah, makikita naman po natin yung resulta, di ba? And kung gusto niyo po makita yung journey ng mga nauna kong resulta ng aking incubator, kung paano po nangyari, kung paano napisa, mag-comment po kayo, ipo-post. Gagawin ko po ng video yan. Naka-video po siya at papakita ko sa inyo yung napakasaya, napakasarap sa feeling na makikita mo napisa yung mula sa itlog naging sisiu. Na may naging resulta yung hirap mo ng paggawa ng incubator. Ayun lamang po. And ito na yung last natin. And okay naman siya. Halos lahat ay meron. May dalawa lang na hindi nagtuloy. Then sa 22 natin na sinalang ay may dalawang sa 22 na sinalang nagtuloy ay 19. Sa unang video po kasi ay nabasag yung isa nung nilalagyan ko ng tanda. Then, after natin mag-ilaw, ay babalik na po ulit natin siya sa incubator natin. Dahan-dahan lamang po. Para po hindi makapekto sa mga ugat ng ating itlog. Walang maputol. Kasi po, pag may naputol, ay maaari po yun maging sanhi ng pag-hindi pagtuloy ng ating itlog. Pero pag ganyan po ay almost 70% na maaari na po sila magtuloy. And okay na po. Maraming salamat po sa panunood. At ganun lang din po ang gagawin natin. After natin mag-ilaw yan, ikot-ikot lamang din po ulit. And nga po pala, nagkaroon tayo ng second batch ng itlog na isinalang. Nagkaroon po tayo ng bukod. Kaso po, ito naman po ay galing sa ibang kapitbahay na nagdala dito ng itlog. Nagsalang po ulit ako ng bago. Nasa ibabaw po siya. Susubukan po natin kung makakapisa po tayo sa ibabaw. Para mas marami tayo maging capacity ng ating itlog. And maraming salamat po. Ayan, nagsimula ako noong December last year. And tinuloy ko lang. Ganda resulta, ganun. Hindi man ganun kaganda yung resulta nung una. And nakikita nyo po sa susunod na video. So, ito na nga po, patapos na ang video natin. Makikita po dito sa video na to, ito po yung dumating na itlog galing po sa kapitbahay po namin. Sinalang ko po ito ng libre lamang. Ayan. Nilagyan niya na rin po ng tanda yung kanyang itlog. At para nga naman po hindi rin mapalit kasi po meron tayong unang nakasalang.
14 po yung pahabol natin na itlog. Susubukan po natin kung po pwede po siyang isabay sa ating nakasalang. Sa ibabaw po natin siya isinalang at makikita po natin yung resulta. Tulad po ng una kong ginawa, susulat ko po uli yung date, kung kailan ako nag-start, at kung kailan ako magka-candling para po hindi natin makalimutan. Then, after po nun, after natin lagyan ng, hindi na po natin tatanda kasi may tanda na po siya. Nilagay ko na po siya sa ibabaw. At doon po natin susubukan kung okay po siya. Ang pagkakaiba po ng itlog na to ay ito po hindi galing sa rep. Kaya po hindi po natin sure kung maganda yung kakalabasan, pero itatry po natin. Then ayan po, inilagay ko po uli yung ating date kung kailan tayo nag-start, kung kailan magka-candling. March 30 po ako nagsalang ng pahabol. Maraming salamat po at mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel para po sa marami pa pong updated videos. Maraming salamat po, ingat po palagi.